Ayan, lalayag na kami, guys. Nandito na tayo. Nilagyan ko ng tali. Of course. Ang iitim na namin. Sexy, sana all sexy. Ito kami ngayon palakad-lakad dito sa hindi pala palakad-lakad, pakalat-kalat dito sa Cheung Island.
So, maghanap kami syempre ng aking ikabubuhay. Kape. Dahil ako'y nalulobat na. Walang iba kundi ang kape. Itong mga halaman sa Pilipinas. Actually, damo lang ito sa amin. Yan. And I think may bunga ito na. Dito. Dito. Bibi! Nandito ba yung ano mo? Patingin sa likod niya? Bibi lang, forever. So yan, nahanap namin yung nilagay ni Bibi noon na halak. Yung lock na kinalawang lang, pero yung relasyon nyo, Inaalis no? hindi. Ice cream! Ice cream! Ayan, nakahanap na ako sa tuloy ang buhay. Yee! Yung isa, ice cream is life. Busy yung model sa likod. Busy yung model sa likod. Alam niya siya si Christine Reyes. We had a great time. I'm tired but super sweet. Hello guys, enjoy the sunset here at Chau. We had so much fun today, enjoying the water, enjoying the sun, enjoying each other's company. See you again next time, Chau. Tulog na yung mga iba. We now
Pilipinas.